Yo, what's up? Good morning. Good morning, everyone. Our topic for today is nothing. Bala na kung anong mangyari sa tuyong backyard. Yun na ito. Kung anong maginibuta dyan. So, like, topic today man nangyayari. Ang topic. Papa. Ay! Oh. Boss B. Boss baby. Signing in. Let's go! Malangis lang ang tila niyan. Yo, what's up? Hindi kitang paniraan niya. Yan. Ano yan, subad sa lawod. Ay, kay ina na yun ano. Tulog ka rin saro. Kung si sayang inot na magluwas, iyon dadaoson. Dali, sige. Ang tandor dakula, oh. Ano to, taso niya. Ang tandor dakula, oh. Dispatch ang tanay ni. Let's go. Kaundan saro digdi, daoson ta. Buntang panira. Goodbye na kamo. Say goodbye. Goodbye vlog. Inaanta ni Gisaro, tanganing panira lamang. Let's go. Yun na nga. Minarinit na kang master. Eh ko na pinalis pagbuno tayo masaling bad na violet taso ano. Animal cruelty. Basta yun na siya. Goodbye, chicken. Basta, nag-imarinate ang ito nga yung mas malinam-nam. Tapos, tagayan na yung chicken. Wala ito masyadong ginagawa. Nabawasan na so, alaga ta, Charo. Let's go. Yo, what's up? Pagbabalik. Ay. Wala kita masyari topic ko yun, updates sa ito yung manukan. Ano na lang, so, may bago kitang, abot na parcel na para si upgrade sa ito yung farm. Ini. Nagbaka lang ito pagkain. So, automatic drinking kang manok may mga bago balik. So, ang kantidad kayo is 79. Yeah. Uli, focus ka. O yan, 79. Lowa, kaya 158. Nakasanta na. Upgrade. Yan, lowa. Lowa ang binakalipata. Ano, pwede mo sa broiler ta, tapos tulad sa mga sinyo. Sige pa. Ngayon, ano lagi binakal ko lang sa pinakasadit. 30 kilograms ng ay 30 kilograms. Yan. Mga araw kayo ni. Sabi ito naman diretso. Yan, sa Shopee ni yan 79. Tapos ang lock niya, bako siya thread. Ano lang siguro ng lock na. Diba? Pili na yun eh. Lagyan natin ito. Tubig. Tubigan mo lang. Inibigay mo galig-dipili ang tubig lang. Hindi piniligyan ang bahog. Pag-drinker lang. Masarap. Kasi labo lang kasi laga ng kimik ko ngayon yan. 79 lang ini siya Shopee. Yan tanduang automatic drinker. Kaya nagtanag. Siyempre, habang nag-aari dapat nag-upgrade. Diba? Upgrade. Tapos, napasabay na ako tripod. Bagong tripod. Mini tripod. Gigamit na sa vlogging. Mini tripod siya. Yan. Nakatinaga. Diba? Mini tripod. Para mas, Tapos, may siya.
Pwede siya gibo na selfie stick. Selfie stick siya pwede gibo. Tapos may ano siya. Yan. Bluetooth. Ayan. Basta Bluetooth yan. Nag-ilaw-ilaw. Pwede ang gibon. Gamiton sa pag nag-selfie. Pang distance na selfie. Groupie. Groupie. Ayan. Ano dyan. Pwede ni gamiton. Tapos ang holder niya. Puro galing sa plastic. Ayan. Ayan ang holder niya. Yan pwede gilagan cellphone. Mababa ang ano niya. Roscas. Pero sa iling ko, mas magaling ano, so luma ko. Tawon ni suluma ko. Ini kaya Olanzi ni mali ni kaysa ligi. Ini baraton mas ani. Igit nga ni 200 sa Shopee. Ini ang mahal. Holder mga 300 ini. Ini ang mga 500 lang. Pero ano niya, tripod niya. Okay, pa yung mini tripod ko nang may problema ang holder. Ayan. Naputol. Ayan. Nahulog ayun. Ayan. Putol. Nabari na ini holder. Ini na lang sa sunod. Pero pag nakatipon, hindi magaling gawin doon ta. Tabakal ini. Mas durable ini kaysa hindi. Mag-iano ini. Plastic. Pero pili na yung pansamantala. Sa vlogging setup ta. Okay? I-check ta sa mga ano ta, mga hap. Ibibig ko. So ano ta, so hap maman. Ano ta sa mga ano ta bago tang mga siwo. So hap native, hap RIR o Dailan Red. Upgraded native chicken. I-check ta kung ano na. Kung ano na siya. Magulong sa balukag, i-check ta kung may dako lang babae, kung pirang babae niyan, pirang lalaki. Let's go! Baby ko. Transition! With me! Ayan, rinulwas ko na sinda sa kulungan. Hindi alit di sa ina. Ayan. 10 yan. Yes, mga malayo po na kaya tig-lockdown ko. Ayan. Iyan ta siya ang ilong ta ang pakpak niya, ilong ta kung pirang babae, pirang lalaki. Kira ba? Bato dyan. Para ma-determine kung sabihin mo ako kung babae o lalaki. Okay ni. Pag single curve lang, yan, parang kaan. Pag garo pa letter M ang ano, babae da. Ibig sabihin, babae. Bako is straight. Pagbaro yan, kipak. 1-0. Ay, parang yung pot. Tara. Tingnan mo. Babae na naman. Bako pantay. Pakpak. Gano'n lalit. Puro gano'n. Lalaki. 5. Hindi magkaguma. Pig 5 babae, 5 lalaki. What the hell? Pandaos lang sa lalaki. Uy, mga 45 days. May 3 kilos na dyan. Sa pista pa, lumo na, Mayo. Ha? Hey, see you later. Kalinta ko ni kulungan. Tapos, laganta nagtubig so. Automatic drink ka lang. Tangay lagtanag di. Makinabangan na. Let's go! Yo, what's up? Ay, nakabit na naman grabe sa ano. Automatic drinker, di ka mag-boss. Yan. Uy, yan ang para sa 45. Diba? Try na nila. Alam ko ano. Para lang ko na 45 days. Tapos naman sa ayan. Ang daw niya is pula. Ata pula. Ano kaya? Vitamin Pro. Tagaan sa vitamina. Nagtutugdo na. Ano na pala yan ng mga siwata? Sa mga 16 na yan na yun sa 16. 14 days na. Sa
As in eh. Ining 3 months na ini. 2 bulan na lang pilitan ng gibo na breeder. Dagdag ka duman sa mamaruan kito. Kaso ina ka itong nainot. Hi! Ini, urubos na tayo pag-dispatch ha. Dahil talaga makaki ano. So ito cross na naman. Sa sunod na lang tamanap ibigay. Maray na babae. Sa puro na ipandao sa ano, pista. By the way, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Boss B, signing out. Let's go!